Chapter 1. Sa unang chapter daw nagsisimula ang lahat. Masaya, walang problema, puro happy moments pa. Pero kung alam ko lang, nasisimula lang maganda ang lahat. Sana hindi na nadugtungan pa ang simula. Sana. Sana hindi ko na lang sinimulan. Kaya nga ayokong magmahal eh. Nakakatakot. Nakakakaba. Alam ko kasing best foot forward ang lahat sa una. Halos perpekto. Wala kang mapipintas. Paiibigin ka hanggang sa hindi mo na malaya na nahulog ka na. Hindi ka na makakaahon pa. Parang ako. Hulog na ako sa'yo. Paano pa ako aahon? Paano pa ako makakabangon? Paano pa ako mabubuhay nang wala ka? Ngayon nasanay na ako na nabubuhay lang dahil nandiyan ka. Salamat. Ay! Naku, ikaw din pala, naloko niyang librong yan. Huwag mo nang tapusin. Mabigat. Tsaka yung si Kiko Rivero, ang galing magsulat niyan. Ang ganda ng mga hugot niya. Tapos pogi pa. Kung may pinagdadaanan ka, umiyan ang libro para sa'yo. Kaumpisa ko lang. Nainibigay kasi sa akin eh. Pero huwag mo lang tapusin. Tsaka, alam mo yung chismis. Yan libro na yan. Yan daw yung huling libro na sinulat ni Kiko bago siya nagpakamatay. Pakamatay? Oh girl, di mo alam. Well, maraming kwento. Pero syempre, di ko alam kung ano yung totoo. Sayang, no? Pogi pa naman. Excuse me, ah. Okay. Ang sabi, nagiging tanga raw ang lahat pagdating sa pag-ibig. Kahit alam mo na mali ang isang bagay, pilit mo pa itong itinatama gamit ang puso. Alam mong mali, pero ipipilit mo pa rin. Pilit na binibigyan ng dahilan ng bawat tanong, pero alam mo namang niloloko mo lang ang sarili mo. Kapag niloloko mo ba ang sarili mo, nagiging tapat ka ba sa puso mo? Paano magiging tapat at totoo ang lahat
kung sarili mo mismo, hindi mo makasundo sa kung ano ang totoo. Labo. Ang labo. Miss! Sayang naman yung libro. Sorry ha. Naging pakialamero ako. Alam mo, kung may galit ka sa dibdib mo, isigaw mo. Huwag dyan sa libro. Ayan oh! Naghihintay ang dagat. Hindi sasagot sa'yo yan. Hindi ka niya ikukwento sa iba. At kailanman, hindi ka huhusgahan tulad ng iba. Pasensya ka na. Sorry uli. Ah, Manong? Pasensya na rin, ha? Putakina mo! Hayop! Demonyo! Sige! Dagdagan mo ba yung kapintasan niya? Isingaw mo sa dagat! Bobo! Tarantado! Manggagamit! Demonyo! Sige! Dagdagan mo! Putakina mo! Putakina mo pa! Demonyo! Taga, sandali! Nakakatatlong demonyo ka na. Iba naman. Sige, sigaw mo. Sige. Waisap! Sinaulo! Tarantado! Walang modo! Demonyo! Oh, akala ko ba nakakatatlong demonyo na ako? Tarantado! Walang modo! Demonyo! Pagpon! Sige, Waisap! Waisap ka, hayop! Putakina mo ulit! Support! Maliit ang... Sabi mo, hindi siya supot. Tsaka malaki ang niya. Yeah? Napaka. Demonyong part 6 yun na. Tama ka na. Gumaan nga ang pakiramdam. Kahit na alam mong nandyan pa sa dibdib yung problema mo. Sa'yo naman, oh. Pinagaan niyo nga loob ko. Pinaalala niyo naman yung problema ko. Pwede ba magtanong? Ano eh? Adik ko ba kayo? Hindi ako adik. Mukha lang. Tumikim ako noon. Pero mahirap. Usong-uso tukhangan. Sorry ah. Last na to, sorry. Sensya na, may problema lang. Sorry. Pero alam mo, sa totoo lang, alam mo nang may problema ka. O problemahin mo pa ba? Alam mo nang hindi mo kayang solusyonan. Iisipin mo ko ba? Susolusyonan mo pa? Ang gawin mo, maglakad ka ng dire-diretso pa kaliwa, igilan mo pa kanan. Ngayon kung talagang hindi mo kaya, patulog ka 12 midnight. Huwag kang kakain ng cholesterol. Because cholesterol is not good for your self-esteem. Pero kung nagising ka ng umaga, good. Eat your breakfast, but don't forget, no matter how dark's the beginning, the one who strives can reach the sun. During your times of sufferings, when you see one set of footprints, it was then that I carried you. Hindi kita maintindihan? Ano nga? Hindi ko rin maintindihan yung sarili ko eh. Siguro, adik nga ako. Taga saan ho kayo? Mang Leo o Manong Leo? Ano bang? Ako, Leo na lang. Huwag mo nang lagyan ng mang. Para naman ako nagtitida ng taho, balot o sorbetes niyan. Kayo pong bahala. Sige, Leo. Taga saan kayo? Taga Quezon City. Pamilya niyo? Ako, wala akong pamilya. Solo lang ako. Chill-chill lang. Relax-relax. Eh, ikaw. Taga saan pamilya mo? Ako, sorry ah. Dami kong tanong. Pasensya ka na. Okay lang. Eto. Nagtatago. Nag-iisip. Nagkukunwa rin kapag napag-isa. Lilinaw ang utak. Eh, hindi naman utak ang malabo eh. Ang puso. Hindi kaya... Ikaw ang adik. Ikaw ah. Gumaganti ka ah. Demonyo ka.
Part 7. Nakatawa yung joke mo na yun. Natuwa ako dun. Hindi ka naman tumatawa. Hindi, okay yung joke mo. Alam mo, may tanong ako sa'yo. Mapapangatawanan mo ba kung ano yung maiisip mo dito habang nag-iisip? Alam mo, ikaw, matalinghaga ka. Dami mong alam. Dapat talaga sa'yo nilalagyan ng mga ang pangalan. Masyado ka malalim. Ibig sabihin, sa edad ko ba naman to? Siyempre, natural lang na marami na akong alam. Hindi ka naman ganun katanda. Ano ka ba, mga 33, 35? Mukha nga lang akong 32 eh. Joke! Pote nina ako. It's a mistake, but I am outnumbered. I accept it. Puging! Puging, puging, puging! Opo, Mr. Sagun. Humihingi lang ho kami ng konting extension. Eh, binubusisi pa ho kasi ni Kiko Rivero ang kanyang nobela. Alam niya naman yon, hindi yun basta gumagawa ng mga kwentong pang mabilisan lang. Sure po, 12,000 copies para sa inyo. Huwag ho kayo mag-alala. Nakareserba na ho mga kopya nyo. Ah, sige. Okay ho. Salamat ho. Tama na. Ayoko na. Tigilan na natin to. Na ako. Please. Ayoko na. Husga! Na kahit anong isigaw ko sa iyong sekreto, hindi mo ipagkakalat! Pwes! Oo! Kirida ako! Kabit ako! Ayoko na nga eh! Nabutang ina! Mahal ko siya! Hindi dahil malaki niya, dahil mahal ko talaga siya! Siya, hirap na hirap ako eh. Ang hirap kaya? Ano ba kaya kung talaga hiwalayan ko na siya? Ngayon nga, gusto ko nang sumuko eh. Gusto ko siyang puntahan, gusto ko siyang yakapin, gusto ko siyang paghalikan. Pero wag! Pigilan mo ako! Pigilan mo ako! Diyan? Sorry ah. Kala ko kasi may nag-aamok. Ang ingay ng sigaw mo, narinig kita kaya nagpunta ako dito. Namo outfit ako, magna-night swimming sana ako. Kaya lang mukhang
Nag-emote ka eh. Sige lang, tuloy mo lang. Bukas na lang ako magsa-swimming. Ma'am, teka lang. Okay ka lang ba? Meron akong kilalang santo na makakatulong dyan sa mga problema mo. Anong pangalan, te? Sino? Yung kabit ko o yung asawa niya? Ano ba? Siyempre wala akong pakialam dun sa asawa. Dun tayo sa malaki ang ano, nota. Care ko ba naman dun sa asawa niya? Siyempre, ikaw ang kaharap ko ngayon, kaya ikaw ang friend ko. Friend talaga? Ano ka ba? Kahit ilang araw ka pa lang dito, feeling ko close na tayo. Hindi mo ako i-judge? Wala naman tayo girl sa tawag ng pangalan, bakit naman kita i-judge? Tsaka hindi ka naman book. Mahilig ka lang sa book. Ako mahilig sa booking. Okay lang sa'yo makipagkaibigan sa kerida? Sakit ba yung pagiging kerida na nakakahawa? Wala yung pinagkaiba sa babaeng di maganda, babaeng di magkaanak, babaeng gusto maging lalaki, babaeng iniwan ng asawa. Eh, yan yung role na napunta sa'yo nung gagawin ko. Di ba yan ang drama ng buhay mo? So, push mo yan, support kita dyan. Hindi kita i-judge doon. Ikaw, anong hugot mo? Walang humuhugot. Ako nga seryoso. Siyempre, wala akong love life, wala akong sex life. Day, tigang na talaga ako. El Nino mula kampeg ko, day. Wala ang kabuhay-buhay ang petsay ko. Para lang i-check ko kung okay pa siya. Kinakausap ko siya eh. Sabi ko sa kanya, kamusta ka dyan? Okay ka pa? Gumagana ka pa ba? How you doing? Ano sabi? Gaga ka? Siyempre, ang pag kinausap mo, hindi mo yung magsasalita, girl. Pagkaba yung mo eh, nagsalita. Kung ano sasabihin mo, hindi ka ba matatakot nun? Makakatakot kaya yun. Hindi yan magsasalita. Bakit? Puno ang bibig. Wow! Swerte ah. Malaki. Sige na, sabihin mo na, gaano kalaki? Alam mo, hindi ka naman ganun katanda. Pero may pagkabastos ang bibig mo, no? Yung pagiging bastos, wala yan sa edad eh. Ikaw nga, mas matanda ka eh, pero wala ka namang pinagkatandaan. Tignan mo yung ginagawa mo, tignan mo yung pinasok mo. Ang hirap sa inyong mga mas bata. Akala nyo, alam nyo na lahat. Pasalamat kayo sa Google. Nabasa nyo lang, akala nyo, pinagdaanan nyo na. Ang dami nyong opinion, ang dami nyong alam. Debate ba to, te? Dapat sinabihan mo ako para nag-practice ako, girl. Kaloka ka? Iinom lang tayo dito, eh. Hindi debate. Oh. Debote. Debote pala, ha? Itong bote na to, ganito kalaki, no? Ito naman, kala mo naman, aagawin ko. Gusto ko lang malaman kung gano'ng kalaki. I-muestra mo na lang sa bibig mo. Ganun ka na lang, para malaman ko kung gano'ng kalaki. Gagano ko, ganun ka lang. Binog mong ganun. Ikaw na lang. Oh, sige. Patingin. Sabihin mo pag more, ha, kung lalakihan ko pa. Okay. Yun to? Nope. More! Ha? More. More! Grabe na! Isang buong mukha! Talaga? Si Mang Leo pala yung nagsabi sa yung mag-shout for joy ka dun sa dagat? Hmm. Mata-take me out of the dark reaching out to you ka daw ni Lord. Ha? Tao na. At wag na wag mo siyang tatawaging Mang Leo. Bakit? Dahil nagmumukha daw siyang magtataho at sorbetero. Actually, uy, grabe siya, oh! Bakit? Napupugian ka? Mamatay? Oh, kita mo, di ka masagot. Mamatay? Oh. So, makikipag-sex ka? Sex agad? Ikaw? Siyempre. Never. No. Ew. Kadiri. Oh. Alam mo, dapat balik tayo doon. Mag-shout for joy ka doon. Ma'am, tama na. Bakit? Magigising yung ibang guest. Tsaka tingin ka sa taas. Oh. Diba sabi nga nung kanta ni Gary V, natutulog pa ang Diyos. Natutulog pa ang Diyos. Try din natin magpahinga, tulog tayo. KJ mo? Hindi ako KJ. Kasi ganito yan.
Diba, pag sinabi ko yung problema ko, pag sinunod kita, pag shumout for joy ako doon, maririnig ng buong Pacific Ocean yung problema ko. Hindi ko carry. Pacific Ocean talaga? Oh. Eh kung dead sea yan, go ako eh. Kahit problema ng nanay ko, ng lola ko, lahat. Broadcast ko yan. Pero wag ngayon, lasing na ako. Halika na, at kita sa kwarto mo. Sige na, dali. Magpagaan ka, mabigat ka pa sa akin pag nalalasing ka. Ma'am, mauna na ho ako sa inyo. Sige, ako na magsasara ng opisina. Sige, oh. Okay lang kayo, ma'am? Ayos lang naman. May naalala lang. Dati, ang saya-saya dito. Mga contributors, illustrators, ang saya talaga. Nung uso pa ang comics, nung uso pa tayo. Ma'am, uso pa naman tayo. Ah, sige, mauna ka na. Yo. May dala kang comics? Opo, ma'am. Ito, inirang ko silang Gamino. Siya naman kakwento ko sa apo ko. Sige. Sige, ma'am. Ang pag-ibig, parang sugal. Hindi ka mananalo kung hindi ka tataya. Kung sa loto nga, naniniwala kang mananalo ka. Mas maniwala ka sa pag-ibig dahil ikaw ang bobola niyan. Galingan mo para sa pangarap mong jackpot. Nag-sex tayo? Gaga! Bakla ka! Kakaloko lang ako sex life. Mawawala pa ako ng trabaho. Bakla, magkita na lang tayo sa coffee shop. Ha? Yeah. Coffee shop. Tandaan mo yan. Pasensya ka na pala, di ako nakapag-good morning sa'yo kanina ha. Kasi, alam mo na, babaho pa yung hininga ko. Salamat kagabi ha. Kasi alam mo, kahit hindi tayo pareho ng estado sa buhay, nakipag-inuman ka pa rin sa'kin. Sa diba, ikaw, tignan mo naman, mukha kang beauty queen. Ako, tignan mo naman, beauty and the beast, ganon. Pabait ka, nag-enjoy ako kagabi. Bakla, joke yun eh. So, di ako maganda, ganyan. Mabait ka nga, tama na yun. Baka hindi na tayo maging close kapag pinilit mo akong sagutin ang tanong mo. Loka to. Uy, yan palang libro ni Kiko. Natapos mo na? Sabi mo, huwag ko tapusin. Itong baklan to, papaniwala ka sa akin. Alam mo naman tayo mga Pinoy, di ba? Kahit na alam natin masasaktan tayo sa dulo, push pa rin tayo, larga pa rin. Para tayong mga tanga. Masopista, ganun. Pinariringan mo ba ako? Akala ko ba friends tayo? Bakla, kalma lang. Masyado itong sensitive. In general yun, te.
Gusto mo mamaya, session na lang tayo ulit. Tapos sagot ko. Chapter 2. Ang dami mong pangako. Ito naman ako, nagpapauto. Alam kong hindi mo kayang pangatawanan. Pero eto ako, nagbubulag-bulagan. Hindi naman ako nag-aaral sa exclusive school para maging kerida mo lang. Pagtatawanan ako ng mga madre kong teacher pag nalaman nilang yung best in conduct and good manners silang estudyante naging kabit. Pero putang ina, bakit hindi ko naisip na kung nagawa mong kumuha ng number 2, pwedeng may number 3 rin. Ikaw na may malaking... Sige, kung yan ang pakiramdam mo na isinilang ka para ipadamay ang ari mo sa maraming Eva, bahala ka. Pero bakit ako bumayag na maging biktima? Teka, ang sama naman yata ng bunganga ko. Ito ba yung tinuturo sa mga exclusive school? Sa bagay, wala naman sa eskwalaan ang katinuan ng bawat isa. Chapter 2. Nag-aaral sa isang Catholic school ng babae, naging kerida dahil sa isang malaking... Binasa mo rin? Ah, hindi. Pinahiram ako ni Lorena. Aliw daw yung libro. Aliw nga ba? Manloloko. Manloloko ng emosyon. At puro imbento. Bibigyan ng maraming problema yung bida para mamukhang aping-api. Tapos, makikisimpatiya ang nagbabasa. Maapektuhan ng kwentong alam naman nilang gawa-gawa lang at hindi totoo. Pakiramdam ko, maraming hugot yung Kiko na yan. Ang dami niyang kwento, maraming pinagdaanan. Alam mo kung kilala ko lang siya, iisipin ko na sa akin niya hinango yung story ang isinulat niya. Remember, kerida, malaki ang... Pwede rin namang wala siyang pinagdadaanan. Nag-iimbento lang. Ang mamagaling. Marami kasi siyang pag-ibig sa kanyang puso na hindi niya naipamigay. Kaya ayun, nagpakamatay. Kilala mo yung writer? Hindi. Sinabi lang ni Lorena. Aliw nga daw yung writer. Feeling ko nananadya talaga yung librong yun eh. Kasi sinabi sa akin ng best friend ko. Nabasahin ko daw ito dahil makakarelate ako. Pero hindi naman niya sinabing hango sa true to life story ko ito. Alam mo, hindi lang naman ikaw ang kerida dito sa mundo. Saka hindi lang naman yung karelasyon mo ang may malaking... Pwede ba magtanong? Hindi naman siguro size ng... ko itatanong. Hindi. May gagawin ka ba mamaya? Di na tayo? Ano? Shawarma ko.
Nag-formal pa naman ako. Sorry, nabigla lang ako. Oo nga eh, quick-quick pala tsaka squid balls kakainin. Naligo pa ako, nagpalit pa ako ng brief. 2 days tumo pa yun, pwede pa eh. Nakatawa ka, no? Siguro tawan-tawa sa'yo, asawa mo. Diba, sabi ko naman sa'yo, binata pa ako. Wala pa akong asawa. Oo nga pala, sorry, nakalimutan ko. Pwede ba ako magtanong? Oo, sasagutin ko yan. Malaki din ba mo? Malaki, pero mas lumaki lang ngayon kasi may face towel eh. Sinabit ko dito dumausdos. Alam mo, lagi ako nagdadala nito kasi mainit dito. Bonus ka rin. Wow! Wow, ano? Chusy? Talaga, kunin mo yan. Kumain na lang tayo ng fish balls. Okay. Hindi mo kasi muna nililinis ang table before eating. Certain I'm feeling right now. I don't recall ever feeling this way. Tell me what does one say to what makes me feel this way. Can this be love? Of this feeling somehow. Why do I tremble whenever you're near? I can't seem to say my words so you'll hear. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say 1,000 times, I'd tell you once again. This is the first time I'm gonna say I love you. Times I tell you once again, this is the first time I'm gonna say I love you. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say 1,000 times, I'd tell you once again. This is the first time. This is the first time. It's the first time I'm gonna say I love you.
Ikaw ah, nakakahalata na ako. Halos lahat sa buhay ko, alam mo na, lahat ng kwento ko. Nakirida ako. Na nakikiapid ako sa asawa na may asawa. Pati nga kung gaano kalaki ng jowa ko, eh, alam mo na rin. Pero ikaw, wala ka bang gusto ikwento? Ako? Walang kwenta ang kwento ko. Walang gusto kong makinig. Ako, gusto ko makinig. Uy, sayo tayo. Lika. Ano? Wala namang music. Acapella dance, pwede. Ano ang acapella dance? Oh. Saan? Dati kang guidance counselor. Hindi, dati akong barangay tayo. Di nga. Buyo yung clown? Serious? Dati akong butterfly. Puro kabiro naman eh. Pero alam mo, magaan ka ka sa akin. Salamat ha. Siguro pag uwi ko, okay na. Alam mo, pilitin mo. Gawin mo. Wala namang ibang makakatulong sa'yo kundi sa sarili mo. Sana ganito lang kadali ang lahat. Yung madikit lang sa'yo yung isang babae, okay na. Ayos na. Sisimulan mo na siyang mahalin hanggang sa huling sandali ng buhay mo. Mangangarap kayo ng sabay, iiyak, tatawa, maglalakad ng magkaakbay. Pero hindi nga ganoon ang totoong buhay. Hindi. Gawa nito dito. Uy. Gising na. Yeah, good morning, Daniel Padilla. Ang pogi mo. Nasa'yo na talaga lahat. Papicture nga. Ito naman. Kayo na nga may eksena dito sa dagat eh. Habang humahampas yung alon. Kulang na lang sa inyo slow motion. Alam mo, ang mukhang pikunin, ha? Ito naman, sa tagal ko kasi dito sa resort, ngayon lang kita nakitang ganyan. Nag-sex kayo, no? Ginayuma mo. Ay, anong ginamit mo? Makaalis na nga. Ito naman, eh. Nag-sex kaya talaga yung dalawa? Malaki kaya yung
ari nitong si Leo. Chapter 3. Masaya ka kahit hindi mo alam kung bakit. Hindi mo na madalas maramdaman na maging masaya, kaya pipigilan mo na lang ang sarili mong magtanong kung bakit ka masaya. Basta, masaya ka. Yun na yun. Kung hanggang saan, kung hanggang kailan, namnamin mo na lang habang nariyan. Sorry, wrong number. Nakangiti ka. Namumroblema ka, di ba? Kaya ka nga nandito eh. Nag-iisip kang makipaghiwalay sa kinakasama mo. Nakapag-isip ka na ba? Nakapahinga ka lang eh. Pagkatapos ano? Balik ulit sa dati. Nagsayang ka lang ng oras, ng pera. May iba ka namang maliligaw, di ba? Hoy, bakla! Meron kang di sinasabi sa akin. Ano? Nag-sex kayo ni Leo, no? Grabe, sex agad! Malaki rin? Kaibigan lang yun. Alam ba niya? Ang ano? Nakaibigan lang. Bakla, baka si kuya, umasa, humopya. Di naman siguro. So, hindi mo type? Eh, ikaw, type mo. Bakla, kahit uulin ang pechay ko, dead man, no way! Grabe, ikaw ang sobra! Paano ko magsabi sa'yo? Nang ano? Nang I love you. Ano'y sasagot mo? God bless you. Taray, pangsimba ng sagot. Dagdagan mo kaya ng peace be with you para huling-huli. Eh, pag ikaw ang sinabi ng I love you, ano sasabihin mo? Ano? Sabihin ko, busog ako. Wala namang pinipili ang pagmamahal. Pag dumating, ikaw na ang bahala kung anong next chapter. Ikaw ang masusunod kung happy o sad ending. Kung magiging bida ka o kontrabida. Make sure lang na bago ka dumating sa ending, nasagot mo ang lahat ng tanong. Nahanap mo kung ano man ang hinahanap mo. Chapter 4. Ano ba ang hinihintay kong mangyari? Alam ko naman kung saan tayo hahantong. Pero bakit para akong tanga na umaasa na may mababago pa? Ang puti ay puti. Ang itim ay itim. May asawa ka? Mahal na mahal ka ng asawa mo, ng tatlong anak mo na tita pa ang tawag sa akin. Nakapal naman ang mukha ko. Tita-tita, samantalang tite-tite ang inaasikaso ko. Ang landi mo. Ang landi-landi mo.
Alam mong mali, pero bakit ka nagkakaganto? Magandang umaga. Maganda sana ang umaga. Maganda pa siya sa umaga. Ay, grabe, ang init. Love ka? Love ka, no? Saan naman galing yan, tanong mong yan? Eh, iba aura ng mukha mo ngayon eh. Blooming ka. Blooming? Saan ang blooming dito? Gago yun ah! Kung sa bagay, blooming naman talaga ako. Gago ako ah! Kung alam ko lang na darating ka, sana inintay na lang kita. Akala ko kasi, wala na. Yun pala, andyan ka lang. Na-traffic lang saglit. Pag pinalampas kita, magsisisi ako habang buhay. Alam kong may masasaktan ako, pero ayoko namang saktan ang sarili ko. Ako na nga lang natitirang kakampi ng sarili ko. Aatras pa ba ako? Walang higit na magmamahal sa akin kundi ang sarili ko. Pwede kang lumigaya kahit mag-isa ka lang. Mahalin mo yung sarili mo. Kausapin mo yung sarili mo. Padalhan mo ng bulaklak ang sarili mo. Kaloka. Mahal kaya ng bulaklak? Handa na ako. Magkita tayo pagbalik ko. Uy. Kwek-kwek ulit tayo mamaya ah. Oo ba? Pero this time, ako naman ang magbabayad. Ba hindi? Oh. Dapat pag nagde-date, lalaki nagbabayad. Date talaga ah. Talaga ah. Alam mo, ikaw pinapatawa mo ako. Lagi. Kung pwede lang kitang ilagay sa loob ng bag ko, ginawa ko na para gumaan lahat ng problema ko. Eh, di ilagay mo ako sa bag mo. Pagkatapos, itago mo ako sa puso mo. Joke! Ano ba kala ko? Meron pang teary eye guy! Joke lang na! Joke lang! Ano kayo sa'yo mamaya? O sabihin, huy, huwag ka malilate ha. Huwag ka na magpaganda. Kasi, maganda ka na. Tsaka huwag ka nang mag-gown. Wala naman dito yung malaking... Ay, kaya kainin natin doon. Quick-quick lang naman. Ah, may squid balls. Squid balls. Fish balls. Kasabi mo naman ako, hindi naman pwedeng ganito na lang tayo. Pag-usapan natin ito. Bumalik ka na. Bumalik ka na. Usap tayo. Ayusin natin ito. Para naman bago mo ng bago. Mahal kita. Mahal kita.
tagal na natin. Hindi ka pa ba bibitaw? Ano ba? Kasabi mo naman ako. Alis ka? Babalik na ako sa kanya. Ah, nagkaayos na kami. Kailan naman naging maayos ang mali? Nagmuni-muni ka pa dito pagkatapos sa malaking pala ang balik mo. Masyado ka na nakikialam, ha? Buhay ko to. Kakabit ako hanggang gusto ko. Ano ba ang pakialam mo? Marami namang pwedeng magmahal sa'yo, ha? Yung binata, yung seseryosohin ka. Tulad mo? Ay. Leo, sorry. Leo, sorry. How you been? I'm sorry. Do you look nice? I'm sorry. It's been so long, I worry. I don't know you at all. You're with him, you're happy. I'm alone, but you're happy. I love this life, it just scares me. But I'm at least you're fine. Fairy tales are scary tales, 'cause they're not true. Your heart's caught up in those lies. They always end up hurting you. But I won't cry for too long. I'll be singing all my songs about the way we used to be. Happy memories for me. Oh, I know we've grown apart, but you should know you're still my heart. So please don't make me, please don't break me. Say goodbye. Umasa ka na naman! May pagngitian lang sa iyo yung babae, akala mo? Para siya yung kwento mo! Pwede mong lagyan ng happy ending! Gago! Puro ka lang invento! Puro ka lang ilusyon! Dapat sa'yo scientist eh! Alam mo sarili mong pagkatao! Hindi
mo kayang iimpento dahil wala kang pagmamahal. Wala nang mahal sa'yo. Eh kung yung nanay mo ay yung magulang mo, hindi ka gusto eh. Kanya ako! Hindi kita mahal dahil duwag ka, Kiko Rivero! Duwag ka, Kiko Rivero! Kiko, utang ina mo! Utang ina mo! Walang nagmamahal sa'yo, walang nagmamahal sa'yo, at wala nang nagmamahal pa sa'yo! Wala! Wala! Chapter 5. Kaya nga pinipili kong idigin eh. Ay yung alam kong nasaktan na. Yung nakaramdam na ng sobrang pait. Alam ko, madali silang makuha. Madali silang suyuin. Dahil bugbog na ang kanilang mga damdamin. Ipakita mo lang na nag-aalala ka sa kanila. Ipakita mo lang na nandyan ka at handang makinig sa kanila. Unti-unti, mauhulog sila sa'yo. Basta, ipakita mong hindi sila nag-iisa sa mundo, na may kakampi sila, na may nagmamahal pa sa kanila. Kahit papaano, gagaan ang loob nila. May nagawa ka, para sa iba. Kahit awa, tanggapin mo na. Kahit nagpipilitan, yakapin mo na kahit sino. Kahit sandali lang. Kahit pansamantagal. Hindi ko naranasan ang mahalin ng totoo. Kaya hindi ko alam kung paano magmahal ng totoo. Ang alam ko, ang daming pagmamahal sa puso ko na hindi nailabas. Hindi ko kasi alam kung paano. Wala kasing nagpakitang interes. Alamin kung gaano ba kasarap o kung gaano katamis ito. Hindi ko nga masabi na mahal ko ang sarili ko. Kasi kung mahal ko ang sarili ko, hindi ako magtatago ng ganito. Hindi ko kakailanganing magtago sa likod ng anino. Puso lang ang meron ako. Pusong kinubuhan ng muka. Pero teka, mukha ba ito? Babalik na siya. Babalik na si Kiko, si Leo. Siya na lang ang bumubuhay sa ating publication. Patay na ang comics. Patay na sila Kiko at Kikay, Lagabino, Super Gagamba, at si Misteriosa. Patay na silang lahat. Patay na ang comics. Nang hindi man lang napaglamayan. Buti na lang, nabenta ang mga gawa ni Leo at si Kiko Rivero. Kung wala si Kiko, matagal na rin wala ang bahaghari. Huwag kayong malungkot, ma'am. Babalik si Kiko. Babalik si Leo. At babalik ang tingkad ng mga kulay ng bahaghari. Bangon. Bangon lang. Yun lang naman ang dapat gawin sa tuwing natutumba. Marami nang nangyari sa buhay mo na aakalain mong hindi mo makakaya. Ilang problema na ba ang dumaan at nasolusyonan ng basta-basta? Ikaw ang nagpapatakbo ng buhay mo. Ikaw ang author ng sarili mong libro. Kung gusto mong tapusin na, nagkalat ang blade sa bangketa.
Kung gusto mong lumaban pa, may mga simbahan naman na bukas kahit hindi 24 oras. Huminga ka lang ng malalim. Every day is a new day, a new beginning. Ganyan din sa pag-ibig. Pag di mo nakuha ngayon, baka bukas, hindi araw-araw kamalasan. Pansamantala lang yan. Pansamantala na minsan nagtatagal. Pansamantagal. Leo. Photograph naman. Photograph dito. Idol kaya kita. Talaga? Sobra. Idol na idol kita. Sobrang idol kita. Kahit scam yung ginamit mong picture dyan. Ito naman, di na mabiro. Joke lang. Hindi nga, joke lang. Kahit na ganyan ka, kahit di ka masyado nagsasalita, di kang umingit eh. Mamimiss kita. Hindi nga, totoo, mamimiss kita. Kuya, friendly hug lang to. Baka bigyan mo naman isa. Teka naman. Friendly hug na eh. O ito na lang. Yung picture na ginamit mo dito, pakilala mo ako kasi yung pogi. Patay na siya eh. Pamangking ko yan. Patay na? Baka merong kapatid? Patay na rin lahat eh. Di nga. Minasakir sila. Uwe. Nino. Nagmasakir. Leo! Kiko! Kiko Rivero! Sayaw tayo? Sorry sa'yo. Gago lang ako eh. Nabubuhay sa pantasya. Akala ko lahat ng mga nangyayari sa buhay ko parang isang nobela. Pwede mong gawa ng paraan. Pwede mong ilusot. Pwede kang umasa. Sensya ka na ulit ah. Kasi alam mo, hindi ako nakaranas ng tunay na pagmamahal. Kaya pag may pinakita sa akin isang bagay na maganda, akala ko, totoo, akala ko yun na. Tanga ako. Nabubuhay ako sa ilusyon. Kasi alam mo,
nangyari lang naman sa akin ang lahat ng to mula nung maging manunulat ako. Kaya nga, nagpasya na ako na patayin na si Kiko Rivero. Kasi gusto ko namang mabuhay bilang ako. Pero sayang naman. Mula nung patayin ko si Kiko, tumigil na ako sa pagsusulat. Unti-unti kong naramdaman na unti-unti na rin akong namamatay. Magaling ka. Magaling si Kiko. Maaring hindi ka swerte sa pag-ibig, pero marami kang kaluluwang natutulungan kapag nababasa ang libro mo. Nagkakaroon sila ng kakampi, kaibigan. Nararamdaman nila na hindi sila nag-iisa. Salamat, ha. Salamat. God bless. Kahit ano pa ang gawin mo, may huhusga at huhusga pa rin sa'yo. Ang dapat mong gawin, iwasan mong manghusga para hindi ka makarma. Hindi ka isinilang sa mundo para i-please ang iba. Buhay mo yan. Gawin mo kung ano ang gusto mo. Iwasan mo lang makasakit. Pero ganun talaga. Normal ang sakit. Yes, Miss Delgado. Tatapusin ko lang po. Babalik na ako sa trabaho. Salamat po. Salamat. Buhay na muli si Kiko Rivero. Nakalipas ang ilang sandali. Tutubi, tutubi. Hihihi, sabi ng baboy. Tutubi. Hinahanap niya. Tutubi. Hihihi. Ako sabi ng langgam, huwag kang pahuhuli sa batang makulit. Kinagat ng langgam yung baboy. Sabi ng baboy, aray! Ayun oh, aray! Pipising kitang langgam ka. Subalit, dinagit agad ni Tutubi ang bida. Shhh! Ayun, nakalipad sila, kataka sila. Mabuti na lang at mabilis kang kumagat, kaibigang langgam. Maraming salamat. Yan, dapat lang na nagtutulungan ang mga magkakaibigan, di ba?
Dorana! Kawawa naman si Leo, no? Kawawa? Di nga eh. Siya nga ang maswerte. Siya? Mamahinga na. Kahit lumalaban pa. Sa tingin mo, sa langit siya mapupunta? Siguro. Hindi ko alam. Ako kaya, pag namatay ako, sa langit rin kaya ako. Ano ka ba? Tingin mo naman tinatanggap kayo mga kirida sa langit. Kung tinatanggap kayo doon, overpopulated na doon ngayon. Sobra ka naman. Masakit na yun, ha? Joke lang, girl. Alam mo, feeling ko si Leo, nandyan lang yan sa tabi-tabi, binabantayan tayo. Alam mo ba, crush ka nun? Sira ulo. Mukha kayang pwede natin gawin para matuwa si Leo sa atin. Alam ko. Wait, tingin mo ha? Si-sex tayo. Hindi. Acapella dance. Balik sa Maynila. Paano si... Hindi naman siguro liliit yun kung ilang araw lang ako mawawala. Tsaka, baka hindi ko na rin hanapin kapag matagal kong hindi natikman. Baka lang. Baka lang naman. Masarap ba? Loko-loko ka. Bakit ba atat-atat kang... Don't tell me virgin ka! Kamingay. Virgin ka nga! OMG, virgin ka pa nga! Uy, ano naman? Tatanda mo yan, virgin ka pa? Wow, ang sakit ah. Grabe ka dyan. Alin? Yung virgin ka pa o yung matanda ka na? Nako, kapag yung jowa ko ang tumira sa'yo, masasaktan ka talaga. Huwag kang masyadong ganyan kasi guwit ako dahil. Iba! Nakakawit! Huwag ka nga! Nandi
dito tayo. Galangin mo yan. Galangin mo yung karagatan. Ay! Ano naman? Wet din naman yung dagat. Parte nito. Kakawit naman. Ay! May something, girl. Huling kabanata. Tapos na. Ending na. Paglingon mo, ano ang masasabi mo sa lahat ng nangyari sa buhay mo? Naging masaya ka ba? Naging masaya ba ang iba dahil sa'yo? Kung pwede lang ibalik sa unang pahina ang lahat. Kung saan pwede kang magsimula ng malinis, ng walang mali. Pero saan ka ba natututo? Hindi ba sa mga pagkakamali? Hayaan mo kung masakit. Hindi naman yan magtatagal. Dasal, dasal, dasal. Yan muna ang gawin natin. Pansamantala.